Nagmamaneho, love lang. Nakahiga sa kwarto, love lang. Kahit nasa trabaho, love lang. Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Hiala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Taon na po akong nakikinig sa inyong programa. We're so old. Isang dekada. OMG. Natutuwa ako sa segment ninyong Ang Kwento ng Mahiwagang Burnay dahil somehow ipinararamdam sa akin na sa kabilang banda mapalad pa rin ako sa sitwasyon na kinatatayuan ko. 2014 pa lang ay iniisip ko nang i-share ang sarili kong kwento, pero nagdadalawang isip ako. Hanggang sa mapakinggan ko ang inyong na-feature na storya kahapon ng umaga. Ano ba yung kahapon? Kahapon lang, nakalimutan na namin. Sign of aging. 42 years old na po ako at may 2 anak na pawang mga teenager na. Taong 2014 nang madiskubre ko ang ilang messages sa lumang cellphone ng mister ko. Pinamana niya kasi sa akin ang cellphone na yon nang bumili siya ng bago. Hindi alam ni mister i-log out ang messenger niya. Eto na. Nabasa ko ang mga mensahe na hindi ko inaasahan. Bakla. Ang akala ko, may kalindian siyang ibang babae. Pero nagkamali ako. Ang mga mensaheng ito ay para sa mga lalaki at yung iba, mga foreigners pa. Doon ko nakumpirma na si Lahis pala ang mister ko. O tama, yun nga yung kahapon. Yun yung kahapon Oo nga, kasi. Ang malala pa nito, hindi ko ipinaalam sa kanya ang mga nalaman ko. Halos 1 taon akong nagbabasa ng message niya online nang hindi niya nalalaman. Hinayaan kong naka-online ang messenger niya sa luma at bago niyang cellphone. Halos gabi-gabi akong umiiyak sa tuwing makakabasa ako ng mga mensahe. Gabi-gabi rin akong nananalangin na sana ay matapos na ang bangungot na ito sa buhay ko. Hanggang isang araw, bigla na lang nasira ang lumang cellphone. Sign siguro ito mula sa Diyos na tigilan ko ng saktan ng sarili ko. Hanggang ngayon, hindi pa rin niya alam na alam ko na isa siyang kloseta. Kung tatanungin niyo ako kung bakit hindi ko pa rin sinasabi, narito ang listahan ng aking mga dahilan. Una, isa siyang military personnel. Sir, si Major. Kilala ko yan. Si Majorette. Majorette. Saan nakadestino? Una, isa siyang military personnel at malapit na siyang magretiro. Pangalawa, siya ang bumubuhay sa akin at sa mga anak namin. Kahit kailan naman ay hindi niya kami pinabayaan. At ang pinakahuling dahilan kung bakit hindi ko sinasabi sa kanya na alam ko na ang mga sikreto niya, 50 years old na kasi siya at marami nang iniindang sakit. Umaasa ako na isang araw ay kusa na siyang titigil sa mga pinagagawa niya. Hopeful pa rin ako na bukas makalawa ay mababago rin ang sitwasyong ito. At tulad ni Ate Girl na nag-share ng kwento kahapon,
gusto ko lang ikwento yung mga pinagdaanan ko. So, ibig sabihin, guys, Hindi ka nag-iisa. hindi, ibig sabihin, guys, Wala siyang ka pakialam. sa sasabihin at ibig sabihin, Chuper, Huwag mag-comment. tanghenyo, hindi na kailangan yung opinion natin. Maraming connection to. Nasa military, mahirap na. Oo, Baka nga. mamaya, pinag-uusapan Oo nyo nga. ako. Teka nga. So, sabi niya, tulad ni ate girl na nag-share ng kwento kahapon, gusto ko lang ding ikwento yung mga pinagdaraanan ko. Magkagayon man, yung mga unsolicited advice na mga galing mula sa inyo at mula kay Tanghenyo ay appreciated din naman. So, binigyan May mo kami go ng signal. ano. May go signal. Go permission, signal. may permission. Okay, sabi mo eh. Handa ka na ba? Handa ka na ba? Are you ready? Ako po si Mommy Zia, isang tambalanista, at ito ang nakakalurkey na story ko. Okay. Handa ka na ba? Where do I even begin? Ang dami ko Mas gusto bata sabihin. siguro to kaysa sa asawa niya, no? And, Kasi binanggit niya 50 na yung Asawa niya. Asawa niya. Anong basis baka mo doon? 49 siya. Hindi, baka feeling ko ka-age. Anyways, significant ba yung age? Anyways, okay. Replay mo na lang yung mga sinabi namin kahapon. Yun din ang sasabihin namin Hindi sa'yo naman ngayon. nag-comment doon, no? Ano Yan daw? ba yung pinalabas dati para may military personnel din na may lumabas na scandal kasi yung mga tinitrain niya merong punishment na... Hindi yan. Grabe Di naman ba? kayo. Sobrang... Nabasa ko lang naman. Feeling ko hindi. Feeling ko Okay. hindi. Okay. Oo, hindi yan. So, Kasi kung yan yun, matagal niya nang nalaman. Oo, ni Mommy Zia. Gets mo through others. Kasi nga may merong, anong tawag doon? May video, na oo, media. na video, na media, may hindi nalaman niya through other means. Personal na paraan. She's kung paano. 42 daw. Oo nga She's naman. 42? Oo. Base sa story. Sinabi ko 42. Ano ba kayo? Nakalimutan na natin agad. Oo nga, sabi niya. Sabi niya 42 years old. Oo nga. Ako Oo nga po, naman. ano sabi niya? Kita mo yung Oo. kwento nga kahapon, nakalimutan natin eh. 42. Tatlo ba tayo na na? Grabe. Nagsama-sama matatanda. Ano yung sabi ni Sammy, babe? Tropang 40. Tropang 40. Nagsama-sama, tropang dyan 40. Si DJ Sammy Babe ng Love Radio Lucena. Alam mo, maisingit ko lang si DJ Sammy Babe. Pag tinignan mo yung niyan, yung social media account niyan, makikita mo na sa isang araw, ang racket niya ng mga 3 o 4, parang siya lang yung nag-iisang host sa Lucena. Hindi ko alam kung, Sammy Babe, alam ko na naka-air tayo dyan sa Love Radio Lucena. Hindi ko alam kung ikaw lang yung magaling o sakim ka. Hindi ka namimigay ng racket. Hindi, ito ang diskarta niya. Sinisiraan niya ibang DJ. Huwag mong kunin si ganyan, hindi magaling yan. O di naman kaya, binababaan niya ng husto yung TF niya. Yan. Di ba? Para siya lagi yung kunin. Di ba? Bargain. Oo. Tapos, edi ganyan. Kung gugulat ka na lang sa schedule niya, araw-araw, Araw-araw, may hosting. lalo na pag December. As in, parang Tas hindi akala, lang isa, ha? at saka kung makarakit, akala mo ang binubuhay niya, 50 anak. Ganon. Tapos, kaya ako naisingit, kasi nasabi niya yung tropang 40. Kasi, minsan, nababasa ko na rin na napapagod na siya. Kasi nga, friend. Okay, iniinda na niya nilalamunan niya. Iniinda niya nilalamunan niya. Nagtatanong na siya kung kaya niya pa ba. You're not ganun getting na- any younger. Oo, Tandaan may mo, tropang 40 ka na rin. Kaya ako, I just choose my battles eh. Hindi na lahat pinapatos ko. Most of the time, pinapamigay ko na yan. Oo, di ba? Kasi inaano ko na yan na... Tsaka Dinedelegate ko na yan sa iba. So, huwag ka masyado sakin. Hindi, charot lang. Kasi magaling si Sammy Babe. Oo yan. naman, napakagaling na host, ha? Kaya naman In ang isang demand. tao ay laging in demand kasi magaling siya. O, Naku, anyways. may komisyon na kami sa Oo, susunod na ha? hosting mo, ha? Kaya nga, grabe. Pero hindi pa rin kami kukuha ng insurance mo. Anyways, so tropang 40 na rin itong si ate girl. Yan. Ano ba masasabi namin sa'yo? Sabi mo nga, ang dami mong... Tsaka, ano bang comment namin? Si Major yan, di ba? Baka mamaya nakikinig din sa atin. Ang dami din naman natin mga militar na tambalanista. Oh, madami. Oo. Baka sabihin, Zia. Teka. Tek. Ay, hindi ko sure kung real name yung ginamit. Baka si ganito, Oo. 50 edad, magre-retired, sino ka? Si Major. May asawang Zia? Si ano yan?
may mga iniindang sakit. Si ano yan, di ba? Anyways, hindi namin alam kung ano sasabihin namin sa'yo. Ang sakit lang na ilang years na 5 years mo nang and the same way na ito yung sinabi namin kahapon sa dun sa tambalanisa namin na hindi naman hinihingi advice namin na wala lang, regardless kung mga Becky, kung mga same sex yung ng mister mo, ang issue namin dito is okay lang sa'yo na niloloko ka. Yes, yun lang pa rin yung question namin doon. Lantarang okay lang sa'yo. panloloko, talaga lantarang. Kaya lang siguro, cheating ang naganap. alam mo, Yun yung masakit doon. Correct. Feeling ko kasi, sa mag-asawa kasi dadating talaga sa punto na lalalim kasi yung Feeling ko nandun na si Zia, Mami Zia, sa sobrang lalim ng pagmamahal niya kay Majorette na sa tanghenyo kasi. Sobrang lalim na nung pagmamahal niya na ang nangingibabaw dito, understanding, iniintindi niya na lang. Kahit na masakit, kahit at the expense of, alam niyang niloloko siya. Ganun nakalalim. Saludo kami on On that part. In fairness, sobrang lodi ka doon. Kasi hindi lahat carry eh. Kasi, alam mo yun, parang ako in-imagine ko, tinatry ko lang imagine yung sarili ko, what if ako yun? Tapos asawa ko 6-footer, di ba? Tapos may mga kalandi ang foreigner. Malaman mo kalandian ni si Chopper. Kami pa rin ako nag-chat na ganyan, tapos may kalandian, hindi kami foreigner. Nag-exchange kami ng mga ng mga message. ng mga picture. Semi-nude photos. Di ba? Parang ako... Ang hirap, isipin pa lang ha? Oo, iniisip ko kung how would I react. Masyado na bang malalim yung pagmamahal ko sa asawa ko para mas intindihin siya kesa hiwalayan siya. Kasi panluloko ito eh. Bukod sa panluloko ito, ang karibal ko pa hindi ko kapwa babae, ganyan. So mahirap talaga yung pinagdadaanan mo. Kaya dun sa part na tiniis mo ng 5 taon at ngayon mo lang naikwento, ganyan, lodi ka namin dun sa part na yun. Isipin mo yung araw-araw malamang may Nababasa ka-message siya. mo eh, oo. Nag-a-appear sa cellphone mo, tapos nababasa mo, parang dinudurog mayat maya yung puso mo. No? Eh, Tapos diba? tiniis mo yun for 5 years. At saka na-imagine ko, what if parang gusto mo tapos ayaw niya kasi may, gets mo, yung may kalandian siyang iba. Hindi namin alam yung sa'yo kasi kahapon, yung kwento ng Burnay, yung lalaki, kahit meron siyang karelasyong ibang lalaki, binibigay niya pa rin kay girl yung desires niya eh. Diba? Ewan ko sa'yo, mother. Hindi ko sure. Pero, pag 50 na, feeling ko kaya pa naman. Oo naman. So, malamang gumagawa din ng barangay, hindi rin tumaiwan. ganun din. Magaling pa rin, lagi nakatikas pa nga, ganon. Oo. Hindi, ang inisip ko kasi dito, sobrang kaya ko lodi ito si Mami Zia kasi mas tinitingnan niya yung bigger picture, yung consequences rather than her own. Alam mo, kaya ka namin lodi, Mami, kasi it's an act of selflessness. Para sa akin hindi ko sure. Kasi kanya-kanya po tayong opinion. Minsan kasi yung opinion natin may vary sa opinion mo, 'di ba? Sa opinion ng iba, hindi naman namin kayo kayang i-please lahat. Pero sobrang selfless mo na hindi mo na lang inisip yung nararamdaman mo. Ang iniisip mo yung magiging kapakanan ninyo kasi pa-retire. Pag pa-retire kasi yan ang alam ko diyan, dapat walang issue para makuha yung full benefits. Tama? Saka yung magiging legacy ng asawa. Oo, yun pa din. Paalis na, tapos saka madadamage pa. Saka madadamage yung yung image. Saka yun nga, alam ko yung kapag lalo na kapag meron kang position, parang dapat maintained yung maayos na disposition kasi kung hindi, maapektuhan yung retirement. Pwedeng something like that. Parang gano'n, meron right ako. conduct na. Oo, yung may mga gano'n, lalo pa militar yun. Mga Sobrang, ethics. sobrang. Naku, baka harangin. Oo, yung mga ganon. Kung sino-sino. Oo, yung mga ganon. Syempre, ang iniisip mo, future din ng mga anak mo. Paano kapag pa-retire na ito, hindi niya makuha yung retirement kasi nagkaroon pa ng skandalo. Sobrang selfless, mother, kasi iniisip mo na lang yung iba over yourself. So, at saludo again kami sa part na yun. And I hope, kayanin mo pa kasi mukhang, sa tingin namin mukhang ka na dead set ka na or nag-decide ka na yun, hindi ka na Actually, hindi sinasabi nung mga nagko-comment sa atin sa FB Facebook Live Live. Oo, na talagang yun nga, selfless, tapos okay na
na lang din kasi hindi naman siya irresponsableng tatay. Oo. Tingnan na lang sa angulo na yon. Actually, maraming ganun. Hindi lang doon sa merong karelasyon na kapwa lalaki, ganun. Maski yung mga yung mga may kumabit, parang yun na lang yung laging iniisip, tinitiis na lang kesa naman wali. Mga ganun. Nakakabilib kasi Paano nyo kinakaya, Oo, kung paano diba? nyo kinakaya. 'Di ba? Yun lang masasabi ko. Ikaw, Tanghenyo, what can you say? What can you say? Kasi hindi ko sure kung kung kaya ko yun pero kinakaya mo. So, bongga ka, day. Well, siguro si ate girl din naman dahil yung 42 is bata pa yan eh. Siguro iniisip niya rin din yung anong sasabihin ng mga amiga, di ba, pag ganun. So, partly pinoprotektahan niya yung asawa, the entire family as well. Tsaka yung mga anak, tama nga, since din ba nabanggit natin malapit nang mag-retire, so may mga benefits nga. Oo. So pag kawawa din yung mga bata kasi. Hindi, totoo yun. Oo, Yun di ba? ang iisip Pakikinabangan ng buong pamilya Oo, yung benefits. So, correct. kaya mong tulungan mo, protektahan mo yung asawa mo. Oh, yan. Sige. Sabi mo, push mo yan. Pero, Push mo yan, te. Push mo yan, te. pero Mami Sia, siguro ang tanong dyan hanggang kailan mo gagawin? Hanggang kailan yung kaya ng puso mong gawin niya. Para maging fair na rin din naman kay Majorette, siguro hanap ka lang ng panahon na sabihin mo yung totoo. Oo. Mahirap dalhin yan. Or siguro, oh my God, ilang taon ba yung retirement? Diba 60? At 10 taon pa, titiisin mo na ma-maintain yung Kasi meron naman tayong nakita na naging successful kahit, di ba, kahit hindi natin napag-alaman, nag-out yung correct. Si na lang, si Tita Swardling dito dati. Di ba, na very out Madaming naman. ganon, oo. Sana lang yun nga, hindi siya nagbigay ng anong tawag diyan ng hint or nagpakita ng attempt na balak niya kausapin yung asawa niya. Siguro makakatulong para sa inyo pare-pareho. O lalo na sa inyong dalawa na kung i-confront mo siya, tanungin mo o kaya sabihin mo yung nalalaman mo. Tapos hindi na lang lalabas. Oo, sa inyong Diba? inyong Sa dalawa inyong na lang. dalawa, pwede Para- yun. Para at least meron, you Kasi- can work on it kung Content, paano. oo. Oo, Kasi pag yun. nalaman niya na alam mo na, baka sakaling tumigil na siya. Tama. Di ba na parang... Baka sakali naman. Kasi, hindi ka naman nagre-reklamo. Di ba Oo, ganun so, yung mga nanloloko? hindi naman Hindi naman nahuhuli. ako So, nahuhuli. So, tuloy lang ako. Itutuloy ko lang. Oo, Saka diba? dati, di ba, laging sinasabi natin dito na eventually pag nagkakaedad na kayo, yung magic, yung kilig mawawala. totoo yan. Babagsak yan sa pagiging magkaibigan. Correct. Companion. So, di ba? Kung okay din naman ang relationship nyo, baka halimbawa, kung ganoon talaga siya, hindi mabago, baka ma-save nyo pa yung friendship. Tama. At maraming misis na natatanggap yung mga asawa nila kapag nalaman nilang ganun. Oo nga, tama. Yun. I agree sa sinabi. So, yun yung pwede mong gawin, mother. Na hindi Try to naman talk to him. Oo. Tapos dapat siguraduhin mo walang chismos ng kapitbahay sa paligid. Closed door Diba? meeting ito. Kailangan soundproof. Oo. Ganyan. Ganyan. Sana lang kaya mo. Ang hirap ng confrontation na ganyan. Uy, by the way, nakita ko yung yung baton mo, nagme-majorette ka pala. Oo, diba? Diba? Ang hirap. Tawag sa'yo, majorette. Pinakamahirap talaga yung confrontation na part eh. Pero it might just help. Diba? At least ma-figure out ninyo kung paano mangyayari sa inyong dalawa. Kasi baga balang araw magulat ka na, kita mo asawa nagbabaton twirl. To the tune of a whole new world. I can show you the world. Diba? Ganun. No? Good luck, mother. Kung yun yung unsolicited advice na ibinigay ng dalawang boys dito na you can talk to him. Para naman, kasi yun nga hanggang kailan 'Di ba? Siguro kinaya mo yung 5 years. Baka hindi natin sure kung kakayanin mo yung the next 10 years hanggat hindi siya nagre-retire. Saka masaklap din yung pagkimkim mo. Oo, yun din Ikaw yung nahihirapan. Ikaw yung Correct. nahihirapan. Mahirap kasi dyan. magkimkim ng sikreto talaga. Totoo yan. Ang bigat no? Ang bigat-bigat sa kalooban. Araw-araw mong dali niya, hindi ka makakatulog. Buti nga nasira na yung cellphone Kasi araw-araw mo mababasa. Araw-araw mo makikita yung pag-send niya sa mga foreigner. Natatawa ko sa idea na May major. pa-foreigner pa si Oo. kuya. na si military personnel, may pa-foreigner. Tapos kapwa militar din, US Navy. Hindi natin masasabi. OMG. Ay, lang malungkot talaga doon kasi nagkaroon ng lokohan. Oo. Yan yung pinakamasaklap na katotohanan dyan. So, we wish you God bless on your confrontation if you do decide na kausapin ng iyong mister. Talagang totoo nga that when a child is born, a mother is born. Kasi naging ibang tao ka kapag ka inisip mo yung mga kapakanan na lang ng mga anak. Yun yung ginagawa mo kaya
tinitiilis mo na lang para sa mga anak. Ay, mahirap yan. Kanya-kanya talaga tayo ng battles to face. Alam niyo po mga kabisyo, be careful po sa mga kino-comment natin sa ibang tao, sa mga sasabihin po natin sa ibang tao, kasi hindi po natin alam kung ano yung pinagdadaanan ng taong yun. Maaaring tawa lang siya ng tawa, pero deep inside, that person might be breaking eh. So kung magko-comment ka pa ng hindi maganda, di ba ito, like, ito, Mami Sia, di ba? Breaking yan deep inside eh. Tama. Patawa, yung paraan ng pagkwento niya, ganyan. Pero deep inside, basag yan eh, durog yan. Tapos sasabihin mo pa ng hindi maganda. Tapos sasabihan mo ng huhusgahan mo pa. Oo, husgahan mo na. Kahit hindi tungkol sa pagkakaroon ng asawa na na katulad niya. Yung basta magbibigay ka lang na negatibong comment, hindi makakatulong sa kanya yun. Correct So ka. be kind with your words kasi hindi mo alam kung ano yung pwedeng maging epekto nito sa ibang tao. Choose kindness, mga Correct, kaibigan. Be totoo. kind every day. Always. Kung if you don't have anything good to say, don't say it. Kung wala kang magandang, alam mo nga, hindi maganda yung sabihin mo na lang K. Diba, para matapos na. Diba? Choose kindness always. Tama, Yan. be kind. Always. Yan yung paalala po namin. Sa lahat ng mga kabisyo na naman na nakatutok, maraming salamat. Kung meron kang nakakalurkay na kwento, controversial katulad niyan, pwede mo share sa amin. Send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Mali mo, kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Kaya send na. Gotta go mga kabisyo. Enjoy the rest of your day. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Nagpapaalala, Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Ang programang Walang Problema, Hey Tambala Na, ay hatid sa inyo ng Love Lang. Always your number one SM radio station.